Dapat shaky para media. Ma'am, ano pong masasabi niya sa... Ay, babe. Tara. Wow. Yung totoo. Papatigil sa baba. Tara. Ay. Nabulag si ate, sorry. Tinuro ni... Oh, lakas ng ilaw ko. Atom yan. Rocket as all. Sumusunod ako sa batas traffic. Humihinto nga ako sa ano. Tama ba yun? Kahit walang tumatawid, humihinto ako sa pedestrian. Ganun dapat. Sa Japan, ganun eh. Sa lahat na napunta nating bansa, ganun. Ay, doon pala. Shit. Maganda yung nakakonect din sa comms eh, no? Para naririnig ka. Let's see. Ayun. Lucky Bunny. Doon pala. Sa bagong building pala yung Lucky Bunny. Shit, saan tayo paparada? Baba ka. Masyadong mataas. Sir, may promo po kami ngayon. Anong pro? Bali po yung mga premium drinks namin, 99 pesos na lang lahat. Ooh. Kahit ano. Nain na mo ka. Media. Dapat shaky para media. Ma'am, ano pong masasabi niya sa... Yeah. Aray ko! Putik! Bigat mo! Shit! Sorry. Nasa gitna ka na dyan eh! Ano? Excuse me, sigaw pa ako. May busina nga. Ano ba? Daming mangga, sayang. Hulog. Ayun, no? Intercom disconnected. Oy, babe. Wag kang tatai ha, para hindi ka nakukulong ha. Ha? Doon tatai sa labas ha. Nakukulong ka tuloy ng lola.